There you have it, our Yema Balls. Grabe, sobrang lambot na ito. Promise. Ito ang ating mga ingredients sa paggawa ng yema. 1/2 can of condensed milk, 4 egg yolks, pistachio, walnuts or nuts, 1/4 butter. Pagsamahin ng egg yolks at condensed milk. I-mix natin gamit ng fork or pwede din ng whisk wire. Low heat, ilagay ang butter. After 3 minutes, ilagay ang mixture natin, egg yolks at condensed milk. Haluin lang natin ang mixture natin hanggang sa lumapot ito. Isunod naman natin ang ating pistachio. Kung walang pistachio, walnut or nuts, pwede. I-mix natin maigi hanggang sa maluto ang mixture and ang ating pistachio. Finally, luto na ang ating yema. Gagawin natin, patayin natin ang ating kalan o gas stove and then palamkin natin ito. Palamigin natin ang yema from 15 to 30 minutes. After 15 minutes, malamig na ang ating yema. Ang gagawin ko ay Yema Balls. Pero siguraduhin muna natin na malinis ang ating mga kamay bago gamitin ito. There you have it, our Yema Balls. Grabe, sobrang lambot na ito.